mali yung ginawa ko. Tapos parang naiiyak na ako. Nagagawin namin na isang reason kung bakit medyo busy kami, na medyo nakaka-anxious. Bukas, gusto ko chill lang ulit. Wala kaming gagawin. Wala akong gagawin. Kung pwede nga kahit hindi ako magluto bukas. Get up! Let's go! Let's go! What else did you get? Yan lang yun naman yung mga ano mo. Ang late-late mo kasi gumigising anak ko. Naubos na yung mga laman. Inubos nung mga ate at mga kuya. No. Nag-iwan lang sila ng toy mo. Oh, there's one more dino. You got a lot of dinos. You got 4. Oh, that's the dog. The dog is over there. There's a dog. It's a black dog. Oh. Oh. Dino. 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 Dog. Dog pa rin. Dino. Oh no. Go get it. Oh, here. Sit down here. Sit down. Hey. Got a lot of eggs. Oh, you put the car in there? Mommy's gonna put the dino inside. Dino inside. Another dino inside. One more. Another dino inside. One more. Oh no, one's stuck in here. The dino is stuck inside. What are we gonna do? Say open. Say open. Open. Say open. Open. Oh, look at that. Hey everyone! Welcome back to another Immigrant Life Here in America vlog. Ayan. So today guys, it was one of those days na medyo rough siya. Actually, it started last night. I was doing something last night and I made a mistake that made me already pay for like $300 something. And alam ko hindi ko na yun ma-refund if ever man na talagang hindi na yun maayos no pinag-applyan ko nung basta, eventually you will find out kung ano itong sinasabi ko. But for now, ito lang muna yung masishare ko sa inyo. And then, si Daddy tsaka si Mishi kagabi, pumunta na sila sa room. That was like, nangyari yon mga 10 minutes after na pumasok na ni Mac tsaka ni Mishi sa room. Tapos, grabe talaga yung kaba ko, yung anxiety ko na parang 350 lang naman, girl, nagkakaganyan ka. Parang ganun yung, hindi sa dahil nilalang ko lang, pero I've dealt with larger money before na pero parang siguro hindi lang because of the money as well, it's because of the pressure na last na yung bagay na yon na if ever man na nakasalalay doon yung future namin. Basta malalaman nyo kung ano itong sinasabi ko in a few weeks guys. Magagets nyo kung bakit sobra yung anxiety ko na alam mo yung kumabog talaga yung dibdib ko na mali yung ginawa ko. Sobrang mali yung ginawa ko.
Sumunta ako sa room. Sabi ko, sabi ko, ang tanga ko naman. Sabi ko talaga, mali yung ginawa ko. Tapos parang naiiyak na ako. Alam mo yung stress na naiiyak ka na sa loob mo. Parang kang nagpapanik. Pero hindi ka makaiyak. Pero gusto mo na sanang umiyak. I don't know if yung defense mechanism ko tsaka coping mechanism ko ay nag-aagaw nag-aagaw pansinan sila, kaya hindi ko mawari kung ayong nararamdaman ko, probably because of malapit na din yung period ko, kaya ganito din yung pakiramdam ko. And then this morning sabi ko, alas 8 dapat gising na ako, ay baka mga dapat 7:30 gising na ako para tatawag ako right away dun sa company para ayusin nila yun, kasi dun sa oras nung state na yun is already an hour ahead sila sa amin. So, open na sila sa office nila. Ang aga kong nagising, guys. As in, 7 pa lang. Wala man lang 7:30. Tapos, hindi talaga nakakatulog. Alas 3 na. Hindi pa rin ako makatulog. Mag-alas 4 na. Pagising-gising pa rin ako. Tapos, alam mo yung pagising ko ng mga 6 something. Alam mo yung tulog na wala talagang, yung hindi ka feeling rested. Ganun. Nung bumangon na ako, tumatawag ako sa company. Walang tao. Diba, Mishi? Walang tao. Ayun, wala pa rin sila until mga anong oras na namin naayos, parang alas 10 na dito, tapos na nag-email pala sila na meron na silang na rectify na nila yung account ko tsaka yung account ni Mac, kasi dapat iisa lang yung account namin na dalawa, kaso dalawa yung account pero magiging isang something na hindi ko ma-explain, nang hirap i-explain na hindi ko sasabihin kung ano ba kasi to. Ay, pero basta guys, abangan nyo na lang. Nag-email sila ng alas 10. Wala pa rin ako. Hindi kasi yung phone ko. Pinatay ko lahat ng notification. Ang naka-on lang na notification is call at saka yung Facebook Messenger ko. But the rest ng lahat ng apps ko ay naka-close na. Wala. Ayoko na kasi nakaka-disturbo sa mga gawain, yung mga notifications. Actually, yung YouTube ko nga tsaka yung Facebook, ang may notification lang ako is kapag sa iPad sila nagno-notify, but on my phone hindi siya nagno-notify. So kapag may time na ako, na-open ko yung iPad, tsaka ko lang nakikita yung mga notifications, yung mga comments nyo, ganun. Pero yun, ganun nga. Ganito ko na lang to guys, hindi ko nahahawakan yung mic kasi mahirap nang baka may magmabilis ito. Nandito kami sa 3rd floor, kita nyo naman, nasa balcony kaming dalawa ngayon. So, kaya ka din kami lumabas kasi may email yung community namin na may ganito nga siya, Easter egg hunting. Tapos, tulog kasi si Mishi kanina, kaya hindi kami nakapunta. Tapos kaninang paalis na si Daddy, nandito kami sa taas, nagbababay kami sa kanya. The usual, nagpapaalam kami sa kanya, nakasilip kami dyan sa baba. Nakita ko na may mga eggs pa doon. Pumunta kami, pero yung pala, nakabukas na yung mga eggs. So, iilan lang yung mga eggs na nakabukas din sila, pero may laman na ganito. Mga dinosaur naman. So, parang it helped me, kasi today, parang as in, ang heavy ng pakiramdam ko. Wala akong nagawang matino. Hindi ako nakapaglinis ng bahay. Parang ang nagawa ko lang is, na-put away ko yung groceries namin from the Asian store yesterday, from Umaha. Tapos, nakapag-edit ako ng isang video, pero hindi pa siya na-finalize. Parang ko lang yung mga clips na split ko na. So, pero na lang yun, finalize ko na lang naman na yun. So, gusto kong ipahinga yung utak ko, yung wala akong iisipin. Wala akong mga ganyang ina-applyan na mga bagay-bagay sa buhay na para sa kinabukasan namin. Yung mga sinasabi kong kinabukasan, pang next month na namin yun, in 2 to 3 weeks yun, nakasalalay kasi. Kaya the pressure is on. Oh, wow! Wow! So, ayun. So, it helped na lumabas kami ni Mishi na ganito kami. Nag-egg hunting kaming, dalawa lang kami dyan, oh. So, nakikita nyo doon banda, yung kulay green dyan na mga dyan kami. So, dyan banda yung pinag-egg huntingan namin ni Mishi. Kaming dalawa na lang. Wow, sabi nila. Alam nyo ba to, kapag niya, wala na siyang binki, ginagawa niya ng paraan. Kasi nasa oral stage, oral, papuntang anal stage na kasi siya. Ginagawa niya ng paraan, gumagano siya, wow. Binabite niya yung
Mom. Bish. How about da? You don't like saying da? Very rare mong sinasabi yung da. Ayun. So, ayun nga, kanina, nung nagpunta kami dyan, na nahanginan ako, na malapit kami sa, alam mo yun, kahit hindi siya very nature, pero the wind itself, para akong nakahinga. Kasi nga, di ba, syempre, nakaka-stressful dito sa loob ng bahay namin. Kasi, ang daming, bakit kasi hindi ko pa masabi? Ang dami kasing mga gamit na mga inaayos namin ngayon. So, sobrang magulo yung bahay, ganyan. Anyway, I'm feeling better right now. Pero, the plan is just magganito lang kami ni Mishi. Mag-chill lang kami ngayong gabi ni Mishi. Dalawa lang kami. Si Daddy nag-work. Tapos, bukas, gusto ko chill lang ulit. Wala kaming gagawin. Wala akong gagawin. Kung pwede nga kahit hindi ako magluto bukas. Yun. Oh, sa Sunday pala, Mother's Day. Wala din akong gustong gawin sa Mother's Day. I mean, tinatanong ako ni Mac, when I say na wala akong gustong gawin, I don't want to do anything na ako pa yung magpaplano na, gusto ko pumunta sa ganito, ganyan. Just surprise me na lang kung saan nyo ako gustong dalhin or anong gusto nyo gawin, that's it. Kung pwede lang na hindi na ako magluto, wala akong pwedeng gawin. Pwede bang humilata lang ako all day, tapos pagsilbihan nyo na lang ako, charot. Ang daming nakalista sa utak ko na kailangan kong gawin, na nape-pressure ako na ang dami ko pang kailangan, may mga kailangan akong i-film, para makaabot sa deadline na ako naman ang nag-set. Wala namang pumipilit sa akin na yun dapat ang deadline. Pero ayoko kasing masira yung content planner ko na hindi ko na naman alam kung saan magsisimula ulit pag yun nasira yung flow. Tapos, tsaka, liminan na natin, nalipin tayo ng salapi, sayang yung earnings. Kahit na babalang naman yung earnings ko. Pero parang creative outlet ko. Tapos may konti naman na pang take out. O, di ba? Yun ang pang take out. Ganun yung earnings ko lang. Pero at least I feel better now na ganito. Ayoko kasi yung hindi ako makapag-vent out. Tapos parang sasabog na naman yung pakiramdam ko. Tapos may iyak ako ng ganun na parang hindi. Hindi ko, basta yung ganun. Mabuti na nandito kami ngayon sa labas ni Mishi. Actually, sobrang lakas ng hangin kanina. Gusto ko pa sanang maglakad-lakad kami papunta dun sa Starbucks. Ganun. Kaso, sobrang lakas ng hangin. Naawa naman ako kay Mishi. As in, gumaganon na yung mata niya sa hangin. Tapos yung sombrero niya na nalilipad din ng hangin. Medyo maarang. Do you like what you got? Huh? Do you like what you got? Where are the dinos? Purple dino. May nakuha kaming ganito. Para siyang crocodile head. Pero car. Cute niya. Yan siya. Tapos, dinosaur na ganito. Ang liit kasi. Hirap makita. Ayan, na dinosaur. And then, dalawang ganito. Oh, there's the purple dino. Again. And then, where's the other one, anak ko? Where's the other one? Wala na. Meron pag isa eh. Yun lang ba? Apat yung dinosaur na eh. Ito. Silly mommy. Ako naglagay dito. Ayan. Ayan. Ganyan naman. Ang hirap kasi yung ganito guys, yung sobrang daming pressure na hindi naman kami pinapressure ng from the outside, pero parang we put it to ourselves na dapat by this and this, may mga schedule may schedule kasi kami na gustong sundin, like for example yung sinasabi ko nga na for our future na dapat in 2 weeks or 3 weeks dapat natapos na namin to, and then in another 4 weeks or 3 weeks dapat na-start na si Max sa ganito. Yun yung mga ganung bagay, yun yung mga nakaka-pressure na from the outside na we put it to ourselves na ang hirap. That's the hard part of being away from home. That's the hard part of being an immigrant na family kayo, na you need to put a lot of things sa na in consideration, na kayo lang talaga yung makakagawa. Kasi
wala kaming ibang aasahan ni Mac, kundi yung sarili lang namin. Well, in the latter part of this journey na gagawin namin, ay, ang hirap. Nagagawin namin na isang reason kung bakit medyo busy kami, na medyo nakaka-anxious, na parang the fear of the future, ganun. By the latter part naman nito ay darating si mama ko, and hopefully si sister ko darating din siya to help us. So yun. Pero si mama ko pero si mama ko I'm sure na pupunta. But ang tita hindi pa sure. For those of you guys na planning to migrate here in the USA, whether you are a nurse or whatever profession na kung nasaan man kayo, there are a lot of things to consider, especially if you have a toddler, if you have children. Sobrang mahirap pero worth it naman. I mean, I could never see myself na at this time na may asawa at anak ako ay nasa Pilipinas ako. Parang when I was still in college, yung gumagawa kami ng self-assessment namin before kami pumunta ng mental hospital, ay parang nakalagay doon na in 10 years, how do you see yourself? Ganun. Parang I just want yung peaceful na parang provincial life na kapag weekend, ganito, ganyan yung anak mo, kasama mo, ganyan, na mandun lang kayo sa mapupunong lugar. Ganun yung ini-imagine ko nun na life na magiging gusto ko. But then, nung naging professional na ako, and when the reality hit na hindi ganun kadali yung buhay kapag nasa Pilipinas na nurse ka. Siguro, if I am in a different field, siguro mas madali yung life. Pero kapag nurse ka kasi na nasa Pilipinas ka, it is so stressful, and I don't wanna bring the stress home. Which happened to me when I was in the Philippines, na napaka-stressful na iuwi ko yung trabaho, and even in my dreams, yun yung trabaho ko yung napapanaginipan ko, ganun ako ka-stress nun. And I don't want that to be part of my family's life. Unlike dito, kapag tapos ka na sa ward, tapos ka na sa floor, tapos na ang lahat. Hindi ka nila pwedeng tawag-tawagan kapag day off mo, na pwede ka naman nilang tawagan na pwede bang pumasok ka, ganun, kapag talagang short staff. Pero if you say no, wala silang magagawa, walang samaan ng loob, ganun. You don't need to explain, you don't need to give them a reason. Kailangan mo lang sabihin, sorry, I can't come, ganun lang, yun lang. Pero hindi mo kailangan sabihin na, hindi ako makakapunta kasi ganito, ganyan. You don't need the kasi ganito, wala na, sorry, I can't come, that's it. Sorry, I can't work, that's it. Okay, thank you, ganun lang, diba, Mishi? So yun, the life that we have here, I'm not complaining naman. Actually, we are very fortunate enough. Kung i-compare ko pa rin naman yung buhay namin sa iba, alam ko masama yung pag-compare, pero that's how I see myself, na fortunate ako. Very, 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 very fortunate kami in many ways. Kasi ito palang pag-stay home ko ay isa na itong luxury na hindi lahat ay kayang may isang parent na magstay home with their child. So yun. Ang dami ko nang nasabi. Ang i-share ko lang naman is ang mga pangyayari kung bakit naging anxious ako today. Gusto ko lang ipahinga yung isip ko, ipahinga yung katawan ko. I don't wanna do a lot of stuff. Maybe if I'm gonna do stuff in the house, ay very bare minimum lang siguro magluto, kasi syempre kakain naman kami, pero I don't even wanna touch the laundry. Nakapaglaban na ako, guys, pero yung magtupi, na-stress pa ako, parang ganun. Basta yung hindi ko mawari. Gusto ko lang magpahinga na, alam mo yun, hindi naman ako pagod na pagod, but my brain is so pagod. It's so pagod to think about stuff. Pagod na ako mag-isip. The last time that I felt this was when I was still pregnant. 2023, I felt this. And 2024, I also felt this when something happened na hindi talaga, nung nag-give up na talaga ako, na pagod na ako. In everything. Physically, mentally, lahat. Pagod ako. That was my lowest point in my life before, na bahala na, whatever, wala nang pakialam sa ibang tao nun, walang pakialam sa sasabihin ng ibang tao nun, yung ganun na. Pero
dahil sa ganun yung ginawa ko, na pagod na ako, and I don't care anymore na whether I disappear muna from the crowd, ganyan, ay parang okay lang sa akin. That's when I found clarity sa mga decisions ko, mga ganyan. So, ayun. Ayun lang yung i-share ko sa inyo, guys, yung mga struggles natin sa buhay na yung minsan hindi mo talaga maiiwasan. That's why you really need na to take a break para magkaroon ka ng clarity. You need to step back, ika nga, para makita mo yung bigger view. Kasi kung nakatutok ka lang ng ganun, you don't know what to do anymore. Kung nakafocus ka sa isang bagay, hindi mo nakikita na around that thing ay madami palang pwedeng makasolve ng problema na yun. So now I'm stepping back and relaxing, and I don't wanna think about anything. Ayoko munang tingnan kung ano yung mga to-do list ko. Ayoko munang tingnan yung mga calendars. Ayoko munang tingnan yung mga bills. Ayoko munang tingnan ng anything. Especially the to-do list and the calendar, the planners. Ayoko yung mga yun. Yun lang po yung share ko sa video na to. Salamat everyone. This was not even a planned video, pero it feels good kasi na nandito kami sa labas ni Mission na naglalaro. Yan, thank you so much everyone for watching. I hope you learned something today. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Bye! Blow a kiss! Oh no! It's just 1 inch away from the edge, Banini!